Naimbang nga bigat tayo kabsa. Ayab ti panagdaydayaw kat masarakan iti Salmo 50 maysa. Gapo iti agbalbaliw nga ayat mo, kasyanak kadi o Diyos ko. Gapo iti kimananga asim punasam kadi dagiti basol ko. Ugasam mamimpinsan ti kinadakes ko, ket dalusan na kadagiti basbasol ko. Dagiti kabasbasol ko. Adtoy anay pasngayak iti kinadakes, ket iti basol na inawak, tarigagayan nak ti kinapudno kinadalu sa puso. Punwen ti panunod ko iti sirib mo. Kayat ko ang mangeg ti rag-u ken ragsak, agragsakak manen, nupay rinumagnak, tinuktukkol nak, di mo kuma inasikaso dagiti basol ko, punasam amin a kinadakes ko. Diyos, ito sa puso, at itanak iti baroken, pudno, na espiritu, yanak patatawa, iti mo ipan. Isublim kanyak ti rag-u, ti panangisalakan mo, ket ikanak itinatulnog nga espiritu. Takas tayo surut ko, dagiti bayon mo, dagiti nagbasol tapno, agsublida kinka. Alam
maminsan manan apo, kat aratoy kami sang wanam, tapno kasta apo kat panagyaman, iti itad may kanyam. Apo, naragsak kami nga nakasamput dito'y balay mo, naragsak ti agtunggal may sa apo, nga umayag dayaw ken ka. Kat apo, si kakuma, timang parabor, mang bendesyon, daytoy nga gimong. Si kakuma apo, timang bendesyon, tagtunggal maysa, ilukat mo apo, iti puspuso, tagtunggal maysa, tapno kasta mariknami apo, iti bendesyon mo. Apo, pakawanan na kami, di na kami nga baybayan, ikatam apo, dagitoy, madi nga kapanunutan me, katinyo apo iti busor me, sisagsango kami apo, ngumay agdayaw, kun dumawat apo iti parabor mo. Bendesyon am apo iti anak mo, nga iso apo ti usarem, mga mangiburay apo iti sasaom. Bendesyon am apo isuna, nga si kaapo ti kumadda kanyana. Kasama ti Pastor Sani, nga iso mangidaulo. Katulungan na kami apo, kat agasan mo't apo ni Pastor Pastor Joey, katulungan isuna, papigsama po ti resistensya na. Apo Diyos, agiti kakabsat mi, nga awan dapay, nga agbibiyahe, tulungam nga makasamput nga safe. Kastamot dagito'y kakabsat mi, nga naka-online apo, kat bendesyonam. Apo, agyaman kami, dayto'y nga nagpintas nga aldaw. Apo, dagito'y nga kararag mo, kat itod mi kanyam, awan sa bali nga itanok mi, si kalaang apo. In Jesus' name we pray. Amen. Good morning. Ayan. Naibaga bigat kada kayo amin kakabsat. Ayan. Arigata naktata. Awan ni Pastor Joey. Lukano kami. So, magandang umaga po sa ating lahat, mga kapatid. Sa umagang ito, ang ating pong mga announcement, tayo po ay this Sunday ay Kababaihan Sunday, Women's Sunday. Hindi WCS, Women's. Lahat ng babae, mula bata hanggang matanda, yan po ay, ito ang Sunday natin. Ito yung month, Women's Month. Yan, purihin po ang Diyos, mga kapatid. Ganyan din po sa susunod na linggo, susunod na, ay ano na po, after this week, sa susunod po na Sunday ay yung tinatawag na Palaspas, Linggo ng Palaspas. Pagkatapos noon ay, ano na po, yung Thursday, meron po tayong Communion, Holy Thursday. Friday po, sa susunod na Friday, meron tayong yung 7 last words. Then, sa 24 ay, sa 24 po yung tinatawag na pre-charge conference. Gayun din po sa 31 yung tinatawag na Resurrection Sunday. Kaya purihin po ang Diyos, yan po ang ating mga announcement. Gayun din merong summer camp ang mga kabataan sa 8, 9, 10 sa April sa Batangas. Gayun din po merong mga retreat po ang mga ministerial and staff sa 25, 26, 27. Kaya purihin po ang Diyos, sana po sa bagang ito,
sa Women's Sunday, mag-enjoy po tayo. We worship the Lord. Ito po ay ang gagawin natin, not a performance, but to worship the Lord. Bigyang kagalakan ang Panginoon. Pasayahin po natin ang Panginoon sa pagsamba sa umagang ito. Nadis po ang papuri at pasasalamat. Amen. Tiyo muna nga mabasa ket masarakan iti Aramid 9 verse 36. Ijay met Jope, adalan a babae, nga agnagan iti Tabita. Imbukbuk na ti amin na panawen na, nga agaramid dagiti na imbag, ken tumulong, kadagiti na panglaw. Ket umalukoy tayo iti 2 Timothy chapter 4 verse 19 up to 21. Ket kinunana, pakumusta ang dakmet Priscilla, ken Aquila, ken ti pamilya ti Onesiforo. Nagyan ni Erasto ijay Corinto, ket imbatik ti ni Trofimo ijay Melito, ta masakit. Inka kung maumay sakbay iti lamit. Daytoy ti sao ti Apo. Yaman tayo ti Diyos. At tumindig sa pagbasa ng banal na kasulatan mula sa Ebanghelyo ni Lucas, Kabanatang 8, talatang 1 hanggang 3. Ito po ang sinasabi. Pagkatapos nito, nilibot ni Jesus ang mga bayan at nayon sa paligid. Nangaral siya at nagtuturo ng magandang balita tungkol sa kaharian ng Diyos. Kasama niya ang 12 at ilang babaeng pinagaling niya sa masasamang espiritu at sa kanilang mga karamdaman. Si Maria ay tinatawag na Magdalena, mula sa kanya ay 7 demonyo ang pinalayas. Si Juana na asawa ni Kusa, nakatiwala ni Herodes, si Susana, na marami pang iba. Tinustusan nga ng mga ito mula sa sarili nilang ari-arian ang pangangailangan ni Jesus at ang kanyang mga alagad. Pagpalain po tayo ng Diyos sa pagkabasa sa kanyang mga salita. Tatakakabsat ket dinggan tayo Apo iti mensahe ti Nax Choir. Lukot tayo Apo dagiti puspuso tayo.
Thank you po, Knox Choir. Palakpakan muli natin mga kakapatid ang Knox Choir. Before we introduce our speaker today, I would like to welcome our brothers and sisters from Isabela, Charlene Ramos, Joyce Domingo, Jacqueline Valdez, Ricky Joy Salinas. Please stand. Saan po kayo? Saan po yun? Ayun! Welcome po kayo dito, mga brothers and sisters in Christ. Yan. Purihin po ang Diyos sa umagang ito. Sa umagang ito, mga kapatid, this day is Women's Sunday. At ang buong buwan ay Women's Sunday. Kaya ang ating mga tagapagsalita, mula kaninang dawn prayer, si Sister Derry, hanggang sa vesper po ay mga kababaihan. Ang ating pong speaker today ay isang ating pong masipag na naglilingkod sa ating iglesia. Siya po ay assistant treasurer ng ating church dito po sa Knox. Napakatagal ng assistant treasurer na po. More than 10 years na ata. Kaya purihin po ang Diyos sa kanyang paglilingkod sa visiting team at from dawn prayer to vesper, siya po ay dumadalo sa gawain ito. Napakasipag po ng ating kapatid na ito. Walang iba po si Ate Anselma Setay. Palakpakan po natin ang Panginoon sa kanyang buhay. Amen. Thank you, Pastor, sa pagpapakilala mo sa akin. Naibang bigat tayo amin kakabsat na naririto ngayon at sa nasa online. At tatagalugin ko parang maintindihan ng ating mga kababaihan na mga Tagalog. Magandang gabi po, magandang umaga po sa ating lahat. Lalong-lalo na sa kapwa kong magagandang kababaihan dahil tayo ay bida sa araw na ito. Happy International Women's Sunday. Dahil ba nito ng mga kababaihan,
Kumukuha tayo ng inspirasyon mula sa 2 talata ng Bagong Tipan na nabasa na ng ating liturgist na si Sister Mary. Ang una ay mula sa mga gawa 9:36 and 2 Timothy 4:19-21. Tinatampok ng mga talatang ito ng warang buhay ng 2 babae, sina Tabitha or isang known as Dorcas at Priscilla, na nagpapakita ng pananampalataya, paglilingkod at pamumuno. Halina't alamin natin ang kanilang mga kwento at kumuha ng walang hanggang mga aral para sa ating sariling paglalakbay at pananampalataya. Dalangin po tayo. Maraming salamat po, Panginoon, sa umagang ito. Salamat po sa buhay ng bawat isa na naririto, Panginoon. Lalong-lalo na po sa ating mga kababaihan na naririto, Panginoon. Lord, pagpalain mo ng bawat isa sa amin na kababaihan, Panginoon, upang kami po ay patuloy na makapaglingkod sa iyo sa iba't ibang kaparaanan. Bigyan mo kami ng lakas ng pangangatawan at tapang, Panginoon, dahil ito po ang nararapat sa aming mga kababaihan, Panginoon. Salamat po din sa buhay ng bawat isa sa atin na naririto, Panginoon. Pagpalain mo ng bawat isa, Lord, lalong-lalo na sa aking buhay, Panginoon, na tagapagsalita sa oras na ito, Panginoon. Banal na Espiritu, tulungan mo po ako na ma-share ko ang mensahe na gusto mong ipahiwatig sa kanila, Panginoon. Salamat po at dinadalangin ko po, Panginoon, na buksan nila ang puso at diwa, Panginoon, upang ang kanilang maririnig ay magamit nila sa pang-araw-araw na buhay, lalong-lalo na po sa aming paglilingkod. Salamat po, Panginoon, at Lord, patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan, linisin mo ang puso ng bawat isa sa amin. Salamat po, Panginoon, sa paglinis mo sa amin. Salamat po, O God. Thank you, Jesus. In Jesus' name we pray. Amen. Sa tekstong ito ay binigyan ko ng kahulugan ang salitang woman. W-O-M-A-N. Sa bawat letra ay may lesson tayong makukuha at atin umpisahan ito sa letter W, which is willingness to serve. Tabitha is also known as Dorcas. Sa scripture pa lang makikita na natin na very committed si Tabitha sa paggawa ng mabuti at pagtulong sa mga mahihirap. Although may pamilya si Tabitha, hindi siya pinupuri para sa mga katangian ng babae sa kanyang panahon, katulad ng pagiging mabuting ina, pag-aalaga sa bahay at pamilya. Ngunit ang mga katangian at mabuting gawa ni Tabitha ay nakadirekta sa community, ang tunay na kanyang pamilya. With this text, masasabi natin na in the world and often overlooks the contribution of women. Si Tabitha ang example na nagre-remind sa atin kung gaano nga ba kaimportante ang babae sa compassion at service. It teaches us the power of compassion and service. Alam nating lahat ng merong injustice at suffering. At ang buhay ni Tabitha ang nagre-remind sa atin na maging instrumento ng pagbabago at pagpaparamdam ng pag-ibig ng Diyos sa ating kapwa. If we look back in the history, kung walang proteksyon at provisyon ng mga lalaki, maraming balo ang maaaring mauwi sa kahirapan. Isa itong dahilan na sa buong banal na kasulatan sila ay nalalarawan bilang isang espesyal na uri ng mga tao na dapat ipagtanggol, protektahan at pangangalagaan. Pinarangalan si Tabitha ang mga babaeng ito sa pamamagitan ng paggawa ng kanila ng mga damit. Siya ang dinamitan ng katwiran sa pamamagitan ng pananamit sa iba. At ang isang halimbawa na may i-share ko sa inyo ay ang pag-volunteer ko tuwing may loading ministry
ang ating simbahan, hindi man pinasyal ng tulong at naiabot ko, ngunit serbisyo ng may halong pagmamahal at pagtitiyaga upang maabot ang tulong sa kailangan nila sa physical at spiritual na aspeto ng kanilang buhay. And from the text of 2 Timothy, sina Priscilla at Aquila, ang first century Christian missionary, married couple na kung saan kasama nila si Apostle Paul sa paglilingkod at pag nagtatravel upang ibahagi ang kabutihan ng Diyos. Hindi lamang nila ang kasama ni Apostle Paul, ngunit marami pang iba na kung saan ay sa iba't ibang paraan sila naglilingkod sa ating Panginoon. And from here, we can see and learn how willing they are to serve our Lord. Pinapakita rin sa text na ito kung gaano nga ba ang kaimportante ng fellowship at suporta within our Christian community. And this word led us to the second letter O, overcoming stereotypes. Common work. Nabanggit ko kanina na sina Priscilla at si Aquila ay mag-asawang misyonaryo. At doon pa lamang ay makikita natin kung paano nga ba nila hinamon ng stereotypes sa pamamagitan ng papapakita bilang isang tapat na katrabaho sa ministeryo ng Ebanghelyo. Sa partnership ng mag-asawang ito ay nagpapakita na ang paglilid o paglilingkod ng hindi exclusive sa mga lalaki. Sa halip, lahat ay may mahalagang papel sa pagpapatibay ng pananampalataya at paggaganap ng Ebanghelyo. Excuse me po. At sa istorya ng dalawang babaeng ito, sina Priscilla at Tabitha, or Dorcas, challenges us, woman, to break free from stereotypes and societal expectation na naglilimit sa ating mga roles sa simbahan at maging sa lipunan. Sa mga buhay ng mga babaeng ito, nagpapakita na ang mga babae ay tinawag at inequip ng Diyos upang maglingkod, mamuno at maging umpisa ng pagbabago sa trabaho. Now, let's move to the third letter ng M, which is mutual respect and collaboration. Priscilla, along with her husband Aquila, is mentioned several times in the New Testament as a faithful co-worker in the ministry of the gospel. Together, they opened their home for gatherings of believers and provide hospitality to fellow missionaries. Sa buhay ng mag-asawang si Priscilla at Aquila ay nakikita natin ng papaano nga ba na hindi lamang ang mga lalaki ang maaaring mag-lead, tayo din ang mga babae, kundi maging ang babae mga lamang. Meaning, lahat ng tao ay may mahalagang papel at gampanin sa pagpapalago ng ating gospel at faith. Sa buhay ni Aquila at Priscilla, ay makikita natin na si Priscilla ay hindi lamang very supportive wife, but a respected leader and teacher in her own right. Sa ganitong mga stories from Bible, matututunan natin na yung partnership nila mag-asawa ay nagpapakita ng kahalagaan ng collaboration as mutual respect in ministry. Sa panahon natin ngayon, kahit medyo matanda na tayo, matanda na tayo. Napakaraming ministries ang meron tayo upang mapalago ang ating gospel katulad ng choir, Sunday school, midweek, loading ministry, evangelism, Bible studies,
prayer meeting, visitation, media production, teachers, and even being a mother of a parent in a ministry to our Lord. Way back nung buhay pa ang aking asawa, nakakasama rin namin siya ng aking mga apo sa pagsamba tuwing linggo at nung tinawag na ako ng Panginoon upang maglingkod bilang assistant treasurer, ayaw niya dahil daw may malaking responsibilidad. Nakaakibat yun, subalit hindi rin kalaunan ay pinayagan din niya rin ako. From my little story, makikita natin na ginagamit ng ating Diyos ang mga kababaihan sa pagpapalago ng kanyang kingdom at kung paano ang ating capabilities, skills, and talents ay nagagamit at nagpapahulugaan ng gawain ng Panginoon, which would lead us to the fourth letter, the letter A, which is awakening and activating God-given gifts. Another lesson we can learn from Tabitha is how she utilized her skills and gifts from God. Katulad ng sinabi ko kanina, sa pamamagitan ng pananahin ng kasulatan para sa mga nangangailangan o pakikibahagi sa iba't ibang gawa, ay napakinabangan niya ang talento na ibinigay ng Diyos para sa higit na kabuluhan. Isang halimbawa nito ay mga buhay ng ating mga diakonisa na kung saan ginagamit nila ang talento nila sa pag-awit upang papurihin ng Diyos. Ginagamit din nila ang kanilang talento upang turuan ang mga bata at kabataan. Isa na rin magandang halimbawa ang aking paglingkod ko sa Panginoon bilang assistant treasurer since I've been entrusted with financial management. Ang aking paglilingkod ay nasasangkot ng higit pa sa bilang. Ito rin ay nagtutungkol sa pangangasiwa ng mga mapagkukunan upang suportahan ang ministries ng ating simbahan. Ito rin ang nagre-remind sa atin na sa pamamagitan ng iyong mga kaloob ay nakakatulong tayo sa pagsulong ng kaharian ng Diyos sa ating community. This is why I am encouraging you to reflect on how your unique gifts from our God can help in enhancing our church, our community. How can we, like Tabitha, use what we have been given to bring blessing and joy to those around us? And lastly, letter N, which is nurturing compassion and leadership. Another lesson we can learn from Tabitha ay kung paano niya sinalamin ang pagmamahal niya sa ating Diyos, whose ministry was characterized by compassion and selfless service. As followers of Christ, our lives too should be a reflection of His love to the world. Just like Tabitha, where her selflessness and sacrificial giving, she mirrored the character of our Savior too, who came not to be served, but to serve. Kung titignan natin, napakaraming bagay upang ipakita at paramdam ang pagmamahal ng Diyos sa ating mga kapwa. At kahit sa simpleng bagay at napaparamdam natin yon, katulad ng ina, lola, o single dad na nag-aasikaso sa kanilang mga anak o alaga. Sino nga ba rito ang napagalitan ng nanay o lola? Siyempre, may mga mag-iisip na mabunganga ang mga nanay o lola kapag nagagalit, pero ang totoo ay nagagalit sila sapagkat mahal nila tayo. Gusto nila baguhin ang mga hindi naaayon na gawa katulad ng ating Panginoon na paparamdam din sa atin ang pagkakamali at hayaan tayong matuto. And as follower of Jesus, we began to follow the steps of Jesus who went about doing good, and this is from Acts 10:38. Itong natutunan natin na story ni Tabitha is a reminder na ang pagiging Kristiyano ay hindi lamang
pag-alam sa mga bagay katulad ng theology or doctrine. Subalit, ang pagiging Kristiyano ay ang paggawa ng mabuti sa araw-araw nating buhay. And sa buhay naman ni Priscilla, ay makikita natin kung gaano nga ba sa ka-evident ang role niya bilang guro at mentor. Kasama ng kanyang asawa, si Priscilla ay tumutulong sa paggabay sa mga kapwa niyang mananampalataya. Binabahagi niya ang kanyang kaalaman sa banal na kasulatan at pinangalagaan ang spiritual na paglago sa loob ng community. Pagninilay-nilay sa buhay ni Priscilla, pinapaalaala sa atin ang kahalagaan ng pag-aalaga ng mga katangian at pakikiramay at pamumuno ng ating sariling buhay. Tulad ni Priscilla, naway hangarin nating dinangin ang mga puso, ang pagkabahagi ng pamumuno ng lingkod at bigyang kapangyarihan ang iba para paglilingkod habang sinusunod natin ang halimbawa ni Kristo sa ating mga komunidad. At higit sa lahat, sa buhay at ang dalawang mahalagang babaeng ito ay nagpaalaala sa atin ng empowered women, empowered communities. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Ghost. Amen. Thank you, Lord. Maraming salamat po sa napakayaman na mensahe na tunay po ang mga kababaihan ay napakalaki po ng role, hindi lang po sa pamilya, sa bayan, lalo na po dito sa church. Ngayon po, pararangalan po natin ang mga kababaihan sa kanilang special number. Ihanda po natin yung ating sarili na maramdaman po natin yung mensahe na kailang awit at sayaw. Yan po ang mga kababaihan. Hindi lang po pagkisilbi sa ministry, kundi sa pagpapakita ng mga talento. Wala nang natira sa audience.
Amen. God is good. Napakabuti ng mga kababaihan. Maraming salamat po sa talent ng mga kababaihan natin. Hindi lang sa ministry, kundi sa mga pagsayaw at pag-awit. Tataa po kat maawagan dagitoy ushers para iti panangipaay kadagiti daton tayo iti offerings and tithes. Maawagan tayo apo dagitoy ushers. Tayo'y manalangin. O Diyos na makapangyarihan sa lahat, salamat po, Lord, sa mensaheng nahayag sa aming kalagitnaan. Napakaganda, O Panginoon, ng iyong mensahe sa magitan ng iyong lingkod na si Ate Selma. Gayon din ng mga awit at sayaw ng kababaihan na nagbigay ng inspirasyon sa bawat isa sa amin bilang pagsamba at pasasalamat sa iyo. Narito, O Lord, ang aming mga offerings, mga ikapu, pangako, pasasalamat, birthday offerings, anniversary offerings, at iba pa, O Lord, building offerings. Bless mo ito, O God, upang magamit sa iyong bahay dalanginan at sa pagpapalaganap ng misyon sa buong daigdig. I-bless mo ang mga kamay na nagkaloob, maging hindi nakapagkaloob, upang sa mga susunod na pagkakataon, sila ay makabahagi sa gawain mo, O God. Ilayo kami sa anumang mga karamdaman at sakit at patuloy na biyayaan mo. In Jesus' name, we pray. Amen. Dai
Sino bang nagnanais na lumapit sa Panginoon at nais ipanalangin, mayroong kahilingan kay Lord, tayo po ay lumapit. May kahilingan, nais ng kagalingan sa ating mga karamdaman, sa puso at damdamin, sa espiritual, tayo po ay lumapit. O Diyos na makapangyarihan sa lahat, buong puso kaming nagpapasalamat sa iyong mga salita na nagbigay ng hamon sa bawat isa sa amin, O Diyos. Tunay na napakabuti mo, walang hanggan ang iyong pag-ibig. Lord, naririto ang iyong mga anak na ngayon ay nakaluhod. Marahil ay meron silang mga karainan. Marahil ay meron silang nais ipaabot sa iyo, O Panginoon. Ano man ang kanilang mga marahil may problema at suliranin, ikaw nawa, O Lord, ang siyang magbigay ng solusyon sa kanilang isipan, sa kanilang puso, O Lord. Basbasan mo sila ng Santong Espiritu upang sa gayon, yung buhay nila ay magliwanag, O Panginoon. Makahanap sila ng solusyon sa anumang mga suliranin. Ngunit ang iba'y lumalapit dahil buong puso sila nagpapasalamat sa iyo. Sa biyaya, sa kabuhayan, sa buhay, sa pamilya, O Panginoon. Ang iba'y nagpapasalamat dahil pinagaling mo sila sa kanilang karamdaman, O Panginoon. Ano man ang kanilang mga karamdaman, ay hinipo mo sila, O Diyos, upang sila ay gumaling. Gayon din, O Lord, ikaw ang siyang nanguna sa kanila, sa kanilang mga hanap buhay. I-bless mo sila, O Lord, sa kanilang mga negosyo, sa kanilang trabaho, anuman ang kanilang trabaho, o anumang pinagkikitaan, O Lord, i-bless mo sila. Patuloy na ikaw manguna sa kanila, O Lord Jesus. Bigkisin mo ang bawat pamilya ng mayamang pag-ibig. Tunay na ikaw, Lord, ang nangunguna sa mga kababaihan sa buong mundo, Panginoon, na nang dahil sa kanila ay sila ang tagapanguna sa mga tahanan, Panginoon. Pangangalaga sa mga anak at pagmamahal sa kanilang mga kabiyak, O Diyos. Kaya pagpalain mo at ingatan ang mga kababaihan, O Panginoon, mula sa bata hanggang matanda, O Lord Jesus. Gayon din, O Lord, maging ang mga kalalakihan, ito rin ang manguna at tubayan kaming lahat sa aming buhay, O Lord, at patuloy na pangunahan ang aming pamilya. Salamat sa pagdiriwang na ito na naipamalas ng mga kababaihan ang kanilang talento, di lamang upang ibigay ito, umakita ng tao, datapot ito'y isang uri ng pagsamba at pagpapasalamat sa iyo, Diyos. Kaya ikaw ang aming dinidiyos, Panginoon. Lord, patawarin mo kami sa aming mga kasalanan. Lihim man o hayag, O Diyos, at nawa ay patuloy mong baguhin ang aming buhay mula ngayon at magpakailanman. Patuloy na ibuhos ang mayamang pagpapala, siksik liglig, at nag-umapaw pa, O Panginoon. Dinadalangin din namin, O Diyos, ang aming admin pastor, Pastor Joey Galinato, Panginoon, sa kanyang karamdaman, sa kanyang ubo, sa kanyang hika, O Panginoon, by your power and your glory, O God, in the name of Jesus, in the name of Jesus, pagalingin mo siya, O Lord, pang sa mga susunod na pagkakataon, siya ay makasama namin sa pagsamba sa iyong dakilang pangalan. Lord, marami kaming dapat ipagpasalamat, ngunit ikaw ang nakababatid ng aming puso at isipan. Sa iyo ang papuri at pasasalamat ngayon at magpakailanman. Amen.
tayo manalangin. Buong puso kaming nagpapasalamat, O Lord, sa aming pagsamba sa Espiritu at katotohanan. At kami nagagalak sapagkat ito nga ang araw ng mga kababaihan. At sa aming paghayo, O Lord, nawa ay bendisyonan mo kaming lahat. At gayon, tanggapin natin ang pagpapala ng Diyos na mapangyarihan sa lahat. Diyos nawang mag-ingat at mag-ampun sa ating lahat. Umayo kayong mapayapa, paliwanagin nawa ng Diyos ang inyong muka at taglayin ang mayaman niyang pagpapala mula sa Ama ang pag-ibig at ang patuloy na pagliligtas ng kanyang bugtong na anak, si Jesucristo ang ating Panginoon na tagapagligtas. Ang paipisan, aliw at kapayapang pinagkakaloob ng banal na Espiritu, sumaatin mula ngayon at magpakailanman. Amen. Y bendición de Dios eterna que va para una eterna familia. Di masakbayan, pamilya ng sangwan, bendición de Dios kanay eterna. Itit na tunggal lumangka, itit na tunggal mapangka, mabigbig kumati puso, bendisyon di Apo. Di bendisyon di Diyos at inaanak mo, parabol na eterna ap-ap mo. Di masakbayan, kawitan na sangtuan, bendisyon iti Diyos kanayon eterna. Bago po tayo magtapos ay tinatawagan po natin ang Presidente ng Kababaihan para sa appreciation. Apo. Ito po mula Dawn Prayer Academy. Kuya Juns. Tinatawagan po natin, nandiyan po si Kuya Jun? Jun Sermonia. Ang ating chairperson po ng ating council. Palakpakan po natin, Panginoon. Hallelujah. This certificate of appreciation is here given to Sister Nerin Samonte, is grateful recognition of her serious service as guest speaker and for powerfully expounding the theme, Faithful Woman Reaching Out to Empower Others Through God's Grace. Given this 17th day of March 2024 during the Women's Sunday celebration of Dawn Prayer Worship. Signed by UMWSCS President, yours truly, Ruth Melencio, UMWSCS Advisor Abigail Cruz, Administrative Pastor Reverend Joey C. Galinato. This certificate of appreciation is given to Sister Anselma Tisetay in grateful recognition of her zealous service as guest speaker and for powerfully expounding the theme, Faithful Woman Reaching Out to Empower Others Through God's Grace, given the 17th day of March 2024 during the Women's Sunday celebration of the Ilocano worship.
Signed by UMWSS President, yours truly, Ruth Malencio, UMWSS Advisor Deaconess Abigail S. Cruz, and Administrative Pastor Reverend Joey C. Galinato. Congrats po, te.